maugong pagka tumatakbo. Tapos malakas ang ingay pag umaapak ng preno. So pagka ganun nananakbo, umuugong, karaniwang sira niyan wheel bearing. So itong harap, meron tayong wheel bearing dyan. At sa likod, meron din tayong wheel bearing. So yun ay hindi na po yun nare-repair. Pinapalitan na lang yung wheel bearing. Kailangan machine shop para dun sa press in, press out nya. Tsaka isa pa, check natin is yung brake pads. Kasi, tsaka rotor piece. Yan yung rotor piece nya. So, parang may mga hindi na pantay. Kasi ang concern niya ay pag naapak ng brakes, iniingay din. So check natin yung kabila. So dito na tayo sa may harapan niya sa kanan. So pakinggan niyo ito niya. So, grabe na yung kayod. So baklasin muna natin. Ito pala, tinanong ako nung may-ari bakit daw itong kanan, ito yung mas pudpod kumpara doon sa kabila. Ngayon yung kabila, okay tab, okay pa. Ito yung dahilan. Ayan, mahirap siya ikutin. So ang nangyari dyan, stock up tong caliper. So parang nangyari is, parang nakapreno siya ng konti. Ayan, kung maririnig nyo ito. Ayan. So kailangan i-overhaul tong caliper. So umorder na ako nung dalawang caliper kit, kaliwat kanan na, para sabay. So repace na to. So ito po yung kabilang gulong. Yan, mas ano yung ikot niya. Mas freewheeling kaysa dun sa isa na pigil. Pero may ingay na rin siya. Kailangan talagang palitan brake pads, tsaka replace rotor disc para pantay. Tools na kailangan 14. So itong brake pads niya, makapal pa to. Pero yung rotor disc, yan, may mga tama-tama. So sabay na rin siya sa replace. Ito na yung rotor disc sa kanan. Yan, kitang-kita kain. Yan, laki ng kinain. Brake pads, wala natira. Pati yung bakal, kinain na niya. So yan ang kailangan palitan, at wheel bearing sa likod. Ito, refacing to. Sasabay ko ng refacing isa kahit hindi masyadong putput para pantay. So ito pala yung gagamitin natin wheel bearing. Yan yung part number niya. Genuine part siya ng Mitsubishi. So kung o-order kayo na panglikod, ito yung part number. So
So yan, kakabit na natin tong mga brake components. Napalitan na natin tong wheel bearing. Ito yung umiingay na ugong. Tapos, itong rotor disc, napa-replace na natin. At merong batang makulit dito. Yung brake pads na gagamitin natin, itong Akebono. Same brand siya nung genuine parts ng Mitsubishi. Brake bleeding pagkatapos natin i-assemble yung mga brake components. So yun. Kabit ko muna. Ayaw. Nag-uusapan niyo ako. Watch. Naikapit na natin lahat. Magbe-bleed na po tayo. Kailangan dito ng dalawang tao. Isa taga bomba ng brake pedal. Isa yung nagbe-bleed. Yun, lubog. Lubog na lubog. Oh. So yan, bubomba yung lahat, tapos i-bleed hanggang sa tumigas. Game, bomba! Pirme! Bumaba! Game, bomba! Game, bomba! Yun, pagka ganon, wala nang hangin yun. Kasi purong fluid na yung lumalabas. So sa kabila naman, check nyo rin yung fluid ha, kung bumababa siya. Pero may okay, bomba. Kailangan pirme lang ha. Hangin pa. Bomba. Ay. Meron pa. Bomba. Bomba. Okay, bomba. Ha? Okay, bomba. So, check nyo kung okay na sa inyo. Yan. Pag medyo matigas na ganyan, okay na to. Pagka medyo matigas na, yan, okay na yan. Yun, ito yung stock up kasi nung nakaraan. Yan, hindi na siya stock up. Rewheeling na siya.
Tapos ibabalik pala natin tong cup. Make sure na maigpit. Yan. So yan, assemble na. Buuin na. So yun po, naikaibit na natin lahat ng gulong. Yan. So double check lang natin fluid level. Mababa, so dagdagan natin. Dapat andito siya. Yan. Sa level na ang ating brake fluid. At wag nyo rin kakalimutan to, yung inano na pinaglida natin. Sa inyo ng tubig. Importante ito. Kasi nakakasira ng pintura yung yung brake fluid. Konting knowledge lang. Bali ito, itong part na to sa brake pads natin. Ito yung tinatawag na wear indicator, itong baka na to. Kasi yan, limit niya sa brake pads. So pagka ang brake pads natin ay napudpod, umaabot siya dito. So pag yan ay umabot na dyan sa level na yan, sasayad siya sa rotor disc. So siya yung magkikreate ng ingay. So pagka nagkaroon na ng ingay, indication na yun na pwede mo na siyang, kailangan mo na siyang palitan ng brake pads kasi sasayad na siya dito sa bakal. Pero mas maganda pa rin na regularly chine-check natin yung brake pads para hindi na kailangan pang umabot dito at magasgasan pa yung ating rotor disc. Ganun lang yung sagot sa concern ng ating customer na humming sound tsaka yung brakes na maingay. So kita-kits na lang ulit sa next video.